Hello guys! Welcome back to my channel. Nandito na naman ako for another simple Filipino dish, ang tinolang manok. Alam nyo ba na ang tinolang manok ay nabanggit sa nobela ni Dr. Jose Rizal na Noli Me Tangere? Heto ang maikling impormasyon tungkol sa dish natin ngayon. Kakailanganin natin ang sumusunod na sangkap para sa tinolang manok. Chicken. Sa recipe na ito, gagamit ako ng 0.75 kg. Kailangan din natin ng isang pirasong sayote. You can also use papaya. Kailangan din natin ng dahon ng malunggay. Pwede rin kayong gumamit ng dahon ng sili. Kalahating red onion. Luya or ginger, tatlong pirasong bawang, isa't kalahating kutsarang mantika, tatlong kutsarang patis or fish sauce, tatlo at kalahating tasang tubig, at saka asin at paminta para pampalasa. Let's start! Una sa lahat, kailangan lang hugasang mabuti at hiwa-hiwain ang mga sangkap. At sa isang mainit na casserole, ilagay ang mantika. Igisa ang bawang at sibuyas. Idagdag ang ginger at igisa for another minute or two. Pwede nang ilagay ang chicken at patis, pagkatapos ay takpan for 3 minutes. After 3 minutes, haluin ng bahagya at pwede nang ilagay ang tubig. Pagkatapos mailagay ang tubig, takpan ito at hayaang maluto for 30 minutes. Budburan ng ground black pepper for additional taste. This one is optional, guys. Ilagay na ang sayote at hayaang maluto for 6 minutes. Depende sa inyong panlasa, pwedeng magdagdag ng asin. Pagkatapos ay pwede nang ilagay ang dahon ng malunggay. Hayaan lang itong maluto for another minute or two.
Pwede nang ilipat sa serving bowl. Sana magustuhan you guys. Happy eating!